Ngayon, balik tayo dito kay Atty. Katok. Este, gadon, mga kaibigan, na nagmura. Uh, ang KBP, eh, meron pahayag na hindi nila ma... Di ba itong binasa natin? Kung anyay miyembro pa rin hanggang ngayon ang, ang himpila na yan, Ha? ay madali silang makagagawa ng uh, disciplinary action para atasan ang himpilan ha, uh, na maglapat ng disciplinary action. Pero dito sa kasong ito, ako na nagsasabi sa inyo, very influential ito. Ito naman mga gagong ito na ang tatapang ngayon, di ba? Ang tatapang niya mga troll na yan. Ha? Uh, at itong mga abogadong ito na abugadong wala namang maipanalong kaso, di ba? Wala namang ipanalong mga kaso, kung hindi sumakay dun sa mga sensational issues at uh, namumuliti ka, ha? Hindi naman sila kasali, sumasali, ha? Uh, para magkaroon ng bilang, mga kaibigan. Kumbaga eh, para mapasama ang pangalan sa banner, ha? Pagka mayroong piyesta. Ayan po, ha? Ngayon, eh, magtaka kayo, bakit sila nagtapos pa ng abogado, ba't pinagsasaksakan ninyo sarili ninyo sa radyo? Sana kung dati ka ng broadcaster, pagkatapos, eh, uh, ipinagpatuloy mo pag-aaral mo at naging abogado pa. Pero, ganun pa man, sayang, eh. ba diba? Yung profession mo, eh. Bilang, uh, Abogado, ba't tatapusin mo pa yun eh? Ang gusto mo lang, mamalagi pala sa sa kuan sa impapawid. Ha? Hindi ko naman sinasabing masama yun, pero hindi ba malinaw ha na papasok ka sa politika, kahit tulad sila Pimentelo, oh. pinagmamalaki ni Kukaki, eh. siya ikwan, eh, ah, Bartop Bartap Bartop Bartap ka pala eh. Kung matalaga magaling kang abogado, hindi ka magpapasok sa gobyerno. Di ba? Dahil, kung ikaw ay nasa private practice, mas malaki kikitain mo. Oh, mamaya gusto nyo parinig ko sa inyo si Leo Marcos? Pinagmamalaki niya kung sino abogado niya. <laughs> yung daw abogado niya eh, inuutosan lamang yung Korte Suprema. Ha? Hindi raw nagsasubmit ng mga pleadings yun, ng mga dokumento. Isipin mo yan ha, sumusulat lang daw. <laughs> Talagang tanga ito eh. Pinahamak yung abogado, eh lalo madidiin ito, hindi na makalalaya ito, mga kaibigan. Eh kung si Suryano lang hindi nakatakas yan dati, ay nako, yung mga pinagsasabi niya, di ba kinuwento niya, nanuhul siya sa piskal, hiningan siya ng pera, nagbayad din daw siya sa judge, <laughs> ah, tapos talo sila. <laughs> mga kaibigan, hindi ba pinapahamak nila yung sarili nila? Oh, ngayon, ang himpilang lang kasi na yun daw, sabi ng KBP, hindi na pala membro. Kasi meron ng mga ilang himpilan ngayon ang hindi membro ng KBP. Kaya wala na silang, uh, kwan, hindi ito ICC. Ha? <laughs> kasi association lang ito eh. Ha? Ang association kasi, hindi naman ho sapilitan ng membership dyan eh. Samahan lang yan eh. Hindi mandatory ang membership. Tatandaan nyo yan. Kahit anong private uh, uh, organization, eh, hindi usapilitan yan. Kaya wala kang pakialam. Ha? Kung, uh, uh, kung ano, ha? Kung, uh, ano tawag mo rito? Kung, ang membro, eh, hindi membro niyan. At hindi nangangahulugang hindi ka na membro ay hindi ka na pwedeng magnegosyo sa media o uh, mapabilang sa media. Hindi totoo yun. Kasi oh, ang organization, hindi compulsory. Hindi mandatory yan. Walang obligasyon ang sino mang practitioner na maging member oh, enemy ng any media organization. Kung hindi ka naniniwala, sa simulain ng isang organisasyon. Eh, hindi ka naman, wala namang batas na nagpipilit sa iyong para maging lihiti mo ka sa profesyon mo, ay maging membro kanyan niyan. ba? Diba? Oo. Uh, kaya lang, may regulasyon. O katulad ng KBP, pagka member ka ng, ang station ay member ng KBP, kailangan ang mga nagsasalita. Ha, tuntunin nila yan eh nagsasalita sa himpilan nilo ninyo nung mga miyembro ay dapat dumaan sa examination. Kami no nag-exam kami. Ako nag-examination, nag-seminar pa kami. May seminar pa kami nung araw, oh. lahat ng station, ang saya eh. Lahat ng broadcaster nandoon eh. Yeah, ultimo si Kabayan nung araw eh. Oh. Ando dun, eh. Mga kaibigan eh. Ando, bawat station eh, inaatasan na magpadalo ng, ng kung ilang broadcaster na kinatawan para uh, sa seminar na ini-sponsoran ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang sarap namin nun, doon pa kami sa Tagaytay eh. Oh, may mga certification pa yan na ikaw ay talagang dumalo sa seminar. At hindi lang yan pag ikaw ay nag-examine sa KBP nung araw, oh, ang tagal niyan, ang kapal nung examination paper na mo, written examination, bago ka bigyan ng accreditation kung maipapasa mo yung examination. Eh, nag-examine ako dyan eh. Oh, mga kaibigan eh. Tagal ng panahon, oh dekada 80 pa. Oh. Eh kasi nung ako pumasok sa media eh, nung dekada 80, eh. nung uh, tanggalin na yung martial law, eh. doon ako nagsimula sa radyo eh. Oh. eh mas mahirap yung iba, yung inabutan ng martial oh, sa radyo. Oh, mas mahirap yata yung examination nila nung araw. Ah, pagkatapos sa amin ay medyo nabawasan na. Ha? Examination, written na lang, examination. Eh, pero kailangan mong ipasa yun. At kapag nakapasa ka, tsaka ka lamang, mabibigyan ng accreditation para ka makapagsalita sa radyo. O. Oh. Eh ngayon eh, sasabihin, guest host daw. <laughs> ha? Yan ang palusot eh. Hindi namin anya ano yan eh. Yan anya eh. Eh, guess lang yan. Panauhin lang yan eh. Yan. Panauhin tagapagsalita lang yan eh. Kaya ito, dapat, tatanda natin ito na, una, sinasayang natin ang panahon natin dyan dahil yan, may agenda yan. Partisan yan eh. ba diba? Ang agenda niyan eh, isulong yung interes ni Bongbong Marcos. Parang PR, ba diba? Kaya madalas kong sinasabi sa mga media practitioner, hindi ka pwedeng maging practitioner and at the same time, ikaw ay PR. Di ba? Yan ang madalas kong sinasabi. O, oh, kung ang lakad mo kako ay itik at ang huni mo ay itik, abay itik ka. Alam nga naman maging agila ka. Di ba? O, oh. E, itik ka lang. Hindi pwede yun. yun yung mga sinasabing hindi ka pwedeng mamangka sa dalawang ilog. Ha? Papano ka magiging uh, kwan, tapat sa pamamahayag? Kung ikaw ay PR din, binabayaran ka para ipromote mo. Ha? Pagandahin mo ang imahe ng isang ropot na politiko o public official o ng sino man, mga kaibigan. Hindi pwede yun eh. Kung media practitioner ka, take eh, ho 'yun. Labag sa etiketa ng pamamahayag na maging PR ka pa rin. Ha? Na ikaw eh, nagpa-practice, nagpapanggap ka media. Tapos, halimbawa sa dyaryo ka, susulatin mo, "Gaganda puro mabuting tao." Itong si pakya, paki este, ano? si ganitong politiko. <laughs> o, oh, si, si Mayor, si Yormi Anya, ganito. Oh, pero, tumatanggap ka ng bayad, kapalit ng mga papuri mo. Hindi ba aling purihin mo ang isang tao, komentarista ka, opinion maker ka, yung pwedeng pumuri yun, pero, ang pagpuri mo, hindi bayad. Di ba? Oh, para effective ka. Nagsasabi ka ng totoo sa magandang nagagawa ng isang tao. Hindi ba? Oh, totoo lang ang sinasabi mo. Pero kung yung sinasabi mo ay may kapalit na bayad, abay hindi journalist yun. Mga kaibigan, kasi labag yun sa etiketa, ah, sa kodigo ng mga nasa media. Hindi, kasi ang nasa media ka, dapat maging patas ka kung reporter ka, di ba? Eh hindi, yung mga reporter, itong mga ginagawa niya na, at sabihin ko sa inyo. Alimbawa, may interview niyan. Ka, ano niya, yung pinagkakakitaan niya. Uh, laban sa isang tao ang ipapahayag nitong in-interview niya. Ang sasabihin nito, eh, nakaka... yung offensive dun sa subject na tao. Oh. Alam niyo ang isusulat ng reporter sa bandang uli? Sinikap niya nang sumusulat na ito na kunin ang pahayag ng kabilang panig. Pero, eh, ano, ah, hindi niya nagawa dahil kesyo tinatawagan, sinubukang tawagan, eh, pero hindi niya nakausap. Yan ang palusot doon ng mga PR, di ba? Uh, reporter yun ha para mapalabas niyang uh, kuwan, uh, legitimate yung report niya pero press release press release ang tawag doon PR uh, press release uh, para mapalusot niya sa dyaryo na legitimate news yun mga kaibigan mapalitaw niyang hindi bayad abay sasabihin niya sinikap koan niya na makuha ang panig o uh, ni nung kabila. Ah, hindi tinawagan pero hindi na contact. <laughs> yan ang mga sikreto eh. Oh, na kailangan alam din ng publiko yan eh para matutunan ninyong bumasa, hindi yung kukunti lang ang alam mo, nabasa mo. Hindi mo alam kung paano, ha? Oh, tulad nitong mga ito, nakarinig lang ng balitang ganon, totoo na sa kanila eh. Ha? Kahit na si Raulo yung nagsasalita eh. Lalo sa social media, yung mga vlogger, nakupo, po. Mga kaibigan, nakakahiya. Ha? Oh. ang daming naloloko. Doon mo, yun ang barometer eh. Malalaman mo, daming tangay. Eh. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Yan yung mga kasama ni Gadon sa programa nila. Mga nagsisi, ano yan eh, nagsipagtamasa yan eh, sa pondo ng pagkor ng PCSO. Oh, wag mo lang babanatan yung agency nila. Ha? Kahit na anong corruption meron dyan, hindi mo na pwedeng pag-usapan. Oh, mga kaibigan, pagka nagkaroon ng issue, sila magtatanggol doon sa kanilang nga uh, mga pahayagan at mga himpilan na kinabibilangan. Yan. Yun ang bayad, ha? kapalit ng sponsorship. Oh. Kaya ako nung panahon ni Pinoy, alam ba ninyo, panahon ni Pinoy, eh, pinadala na ako ng kontrata. Para sa airing ng kano uh, pagkor uh, advertisement hindi katulad nung araw panahon ni Cory panahon ni uh, Ramos mga kaibigan ang pagkor talagang nag-a-advertise na walang string attached hindi ka didiktahan hindi katulad nyo didiktahan ka mga kay pagkatapos ni Ramos meron ng kasamang uh, dikta mga kaibigan, nasusupil na sa kalayaan ng malayang pamamahayag. Kaya nung panahon ni Pinoy, hindi ako tumanggap eh. Pinadala sa akin yung kontrata, hindi ako nag-request ha. Eh, ito ito'y eh, per instruction ng Malacanang ha. Oh, hindi ko tinanggap yun. O, oh, eh, tanungin ninyo. Busisiin ninyo, mga kaibigan. Wala, hindi ko ginamit. Tinapong ko yung kontrata eh. Aanin ko ka ako yan. Ha? Ah? Eh di nasira na yung pagiging ano ko, pagiging uh, patas natin. Kasi malaking oh, malaki ng advantage sa akin yun. Hindi ako nagbabayad sa programa sa istasyon eh. ah? Kaya ngayon, meron tayo kahit papanong mga Uh, nag sponsor sa atin, maliliit, sama-sama na lang yan para makadagdag sa pambayad natin sa black time. Tayo ngayon, black time. Hindi katulad tulad nung bago tayo bumalik sa lang ito, eh wala tayong bayad sa istasyon. Ano tayo, co-produce tayo ng mga istasyon. Ganon din ang status natin bago pa naging presidente si Pinoy at hangga sa naging presidente siya. Oh, pinadala nako napakamura nga eh, naawa ako sa sarili ko eh. Ito lang ba halaga ko? Dalawampun libo, ha? isang buwan, <laughs> Eh kung nagbabayad ako ng programa, ini eh, pang, pang isang minuto lang ito, kulang pa eh. Hindi abot sa isang minuto yun eh. Yung 20 mil. Abay, hindi ka makapag-air -e doon sa impila na yun ng 20 mil ang bayad mo isang buwan, isang minuto, o 30 segundo, mga kaibigan. Hindi. Oh, napakamahal ng bayad doon. Eh, palibasan noon, hindi naman tayo nagbabayad. Okay na sa akin yun. Ha? Ayoko lang nung hawakan ka sa ilong. Kaya noon, pag kami kamalian ng administrasyon ni Pinoy, napupunan natin. Hindi ba? O, kasi wala akong, ano eh, wala akong pinapakinabang sa kanila. Eh. Tapatan tayo, mga kaibigan. Hindi ako nakinabang ha? kay Pinoy. Kahit na ako ay uh, kwan, uh, kumampanya sa programa ko at tanda-tanda ko noon, ako lang ang Pinoy dun sa istasyon na yun. Oh, walang iba. Yung ultimong miyari ng istasyon, ano yung bilyar? Gloria yun eh. Kung sino mga kandidato ni Gloria, dun sila. Oh, malaya yung mga sila Gordon, sila Bayani Fernando, ah, si Gibo. Malaya sila dun sa istasyon na yun. Ako nag-iisang Pinoy dun. Mga kaibigan. Oh, alam yan eh ni ni Peter Musngi, inja sa ABS-CBN. Kasi nung makaharap ko yan minsan, nasa lubong namin ni Ka Jerry Yap sa Manila Hotel, eh, sabi ni Jerry Yap, ito niya si Percy Lapid. Ah, sabi, Lapid Fire, sabi ni ano sa akin, ni Musngi. Eh, kuwan eh? nakikinig ako dyan eh. Oh, ang sabi, Pinoy yan eh. Oh, mga kaibigan. Eh, alam nila yon, Pero nung nanalo si Pinoy, alam nyo kung sino na kinabang unang-una. E di yung istasyon. Si Kaper si Lapid, umabanat. Fire! Iyon ang buhay natin, ano po, mga kaibigan. So, itong si... Abangan na lang natin na kung lalabas itong warrant of arrest. Ah, kasi may nagpadala na sa akin ng kopya na uh, yung information na ipinail ng uh, uh, Office of the Prosecutor laban dito kay uh, sa kaso labang kay Ferdinand Tupacio. Eh, este Tupacio, mga kaibigan. Ha? Oh, sa kasong cyber and just vexation. Alam nyo kung sino nagpail ng kaso? Abay si ano? Comelec Commissioner Rowena Guanzon. <laughs> mga kaibigan, eh, abogado yun eh. ba? Diba? Babaing abogado. Bilib ako doon sa mayor dyan, ha? sa Marikina, magaling din yun. Tsaka masipag, ano? hindi po maarte, ba? Diba? Uh, kung ano lang yung totoo, uh, makikita mo, nagtatrabaho siya, nagsasalita ng totoo at hindi parang asong sunod-sunuran, kamukha ng iba. Kesa sa iba dyan, ako, mag-iingat kayo sa mga manloloko. Nagpapanggap na mababait, di ba? Tanong mo kay Pacquiao. <laughs> Nagpapanggap. May issue nga pala dyan. nasasama raw sa pinagpipilian ng Liberal Party. Hindi ako niniwala dyan. Mga kaibigan, kay Pacquiao. Sama siya, pero wag na siyang tumakbo. Di ba? Kasi wala ka naman maitutulong sa laki ng problema ng bansa. Mag-aral ka muna. Ah, pag mo muna yung trabaho na gusto mong takbuhan. Yun nga senador, di ka nakagraduate dyan eh. Di ba? Wala ka man lang, di ka pasado kung kami magagrado. ha, ah, sa mga aalis na senador, naku po mga kaibigan. Baka si Drilon lang ang pwedeng pumasa dyan. bayan ko ay isa ang lahi Dito'y wala ang pagkukunwari Hindi hindi padagay sa diyang kilala sa daigdi May pagkakaisa sa bawat na Magandang gabi, Utorni Chupasio ang sangkay bigang nagmamahal sa iyo. Ang bayan ko'y punong puno ng yaman. Akin ko'y kailangan pang iwanan. Anong sarap Mabuhay ng buong nanak